Tutulong na lang pero hindi ko abot pa ikutin. Mano? Paddle kami. Saan to? Sa Westgate, Florida. Okay, picture. Wait, Kikay, wait, Kikay. Iangat mo si Kika. Iangat mo si Kika. Come on, Kika, look. Yan, okay. Ganda. Paano ka na Kikay? Come here. Okay. Oh. Ah, ito pala may manibela. Oo. Oh, man.